100 grams carrots, half white big onion, butter, 150 grams Parmesan cheese, 2 cloves of garlic, 150 ml of milk, and 100 grams potato. Bago ang lahat, siguraduhin munang nahugasan ng patatas at ang carrots. Hiwain ng patatas at ang carrots sa nais ninyong sukat o laki para mas madali natin silang mapalambot kapag ito'y sinalang na natin at pinakuluan. Ganon din ang gawin sa sibuyas. Hiwain din ito sa sukat na nais nyo para madali natin siyang madurog kasama ng patatas at ang carrots. Sa bawang naman, i-chop siya ng maliliit para madali rin siyang maluto. Ngayon, pwede na natin simulan ang ating pagluluto. Ilagay ang butter sa kawali. Hindi na ako gagamit ng kahit na anong mantika dito kasi malasa na siya. Isunod ang sibuyas, haluin at hayaan lang siyang maluto ng kaunti. Tapos, kung nakikita nyo na naluluto ng kaunti yung sibuyas, pwede nyo nang ilagay si bawang. Haluin nyo lang para hindi masunog si bawang. Pagkatapos, pwede nyo nang ilagay si carrot, si patatas, haluin ulit para ma-absorb nila yung lasa ng bawang at sibuyas. Dito, gumamit ako ng vegetable broth. Hindi ko na siya sinama sa listahan ng mga ingredients kasi optional lang naman siya. Pwede naman kahit tubig lang ang gamitin. Pero kung may available naman sa inyo, mas okay kung yun ang ilalagay nyo. Importante lang naman ay may tutulong sa gulay na mapalambot sila. Kapag nakikita nyo na kumukulo na sila, haluin nyo lang para hindi sila mag-stick dun sa pot. Tapos, i-check nyo kung malambot na ba yung mga gulay ninyo. Dito, hindi pa siya malambot. So, inad ko na si milk para ma-absorb na rin nila yung lasa ng gatas. Ngayon, pwede nyo na rin ilagay si Parmesan cheese. Huwag nyo nga lang lalahatin para mamaya may magagamit pa tayo pang toppings sa ating soup. I-mix lang siya para hindi magbuo-buo si Parmesan cheese at takpan. Ngayon, okay na yung mga gulay. Gumagamit ako nitong portable hand blender para madaling i-mix at durugin yung mga gulay. Pero kung wala naman kayong ganito, pwede naman kayong gumamit ng blender machine. Ang kagandahan nga lang dito is directly ko na siya nagagamit dun mismo sa pinaglutuan ko. Kapag nakikita nyo na medyo malapot na siya at wala nang buo-buong gulay, okay na siya. Pwede nyo na siyang i-serve.